Yang pangkaya po, kay kapasalamatan daw rin, yung kaya katang Barangay Captain J. Chamson at bingkayang kagawad. Indo, pasalamat lang po ng dakal kay rin kapatid ni. Sana po indo na naman po yung anyawaran na ipagkalubyo po sana karela, itang karapat dapat. Kapasalamatan mo naman po kay Barangay Sapang Maisap. Indo, sana po, papanatilyan niya sana po, yung pamisasan nito at pamikakalupod keting baryong iti. Kapasalamatan mo naman po ang apong si Paris Ponsalan, J. Jamson and family, Mariela Pacho and family, Sarah Lynn Agapito and family. Impong kadomisteryo ni Ligaya, in pamalitas na banwa ng Lilo. Ipami at yung sa Manila din. Datang kaya kami pangalan. Ipamintuan na nito kaya tisulit ang tiwan. In kakanan ni Kingaldo, ibiye mo kaya kami Kingaldo ni. Ang po ni patawad mo kaya kami, ding sala ni kaya anting pamamatawad mi karin ni kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawag yung tukso, nunay kabos mo kami, isablang marok. Amen. Bago Maria, hindi mo kating grasyo, hindi ng Diyos at sikreto. Huwag ka ka rin sa blang babae, huwag na pa naman, bungan niya siya ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nini at oras ng kamatayan ni. Amen. Bago Maria, hindi mo kating grasyo, hindi ng Diyos at sikreto. Huwag ka ka rin sa blang babae, huwag na pa naman, bungan niya siya ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nini at oras ng kamatayan ni. Amen. Bago Maria, hindi mo kating grasyo, hindi ng Diyos at sikreto. Noon ka rin sa blang babae, huwag na pa naman, bungan niya siya ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nini at oras ng kamatayan ni. Amen. Bago Maria, hindi mo kating grasyo, hindi ng Diyos at sikreto. Noon ka rin sa blang babae, huwag na pa naman, bungan niya siya ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nini at oras ng kamatayan ni. Amen. Bago Maria, hindi mo kating grasyo, hindi ng Diyos at sikreto. Noon ka rin sa blang babae, huwag na pa naman, bungan niya siya ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nini at oras ng kamatayan ni. Amen. Bago Maria, hindi mo kating grasyo, hindi ng Diyos at sikreto. Noon ka rin sa blang babae, huwag niya pa naman, bungan niya siya ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nini at oras ng kamatayan ni. Amen. Bago Maria, hindi mo kating grasyo, hindi ng Diyos at sikreto. Noon ka rin sa blang babae, huwag niya pa naman, bungan niya siya ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nini at oras ng kamatayan ni. Amen. Bago Maria, hindi mo kating grasyo, hindi ng Diyos at sikreto. Noon ka rin sa blang babae, huwag niya pa naman, bungan niya siya ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nini at oras ng kamatayan ni. Amen. Bago Maria, hindi mo kating grasyo, hindi ng Diyos at sikreto. Noon ka rin sa blang babae, huwag niya pa naman, bungan niya siya ni Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nini at oras ng kamatayan ni. Amen. Bago Maria, hindi mo kating grasyo, hindi ng Diyos at sikreto. Noon ka rin sa blang babae, huwag niya pa naman, bungan niya siya ni Jesus. Ligaya. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nini at oras ng kamatayan ni. Amen. Ligatin ka, ligatin ligatin Diyos Espiritu Santo. Antimoy sa Diyan Ligaya, iba't king kamuhulan, nini at kapilanman ang raman king alananga. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan ni. Iligtas mo kay king apinan ng impyerno. Yulio sa akong kiligaya banwari sa blang kalanggo. Lalong-lalo na letang mangailangan diliking kaya kang papaluno. Santo Cristo del Perdon, o maligayang Birhen de los Remedios, patulunan ning Patriarca San Jose, patulunan ning Apong Jesus Nazareno,
kami. Patulunan ming Santa Catalina, Panalangin mo kami. patulunan ming Holy Cross, Panalangin mo kami. patulunan ming San Isidro Labrador, Panalangin mo kami. patulunan ming San Nicolas de Tolentino, Panalangin mo kami. O Niño Jesus. Panalangin mo kami.
trabaho makalaman mo sa biyan ka rin pamilyari. May kanakuan doon, yung operating room kasi. Talagang may zero-zero na mission, eh na gano'n. Yung mga ko lagi yung dami. Basta iba kung hindi ako, marami makagising, may manapit ko. Akasabi kaya natin, siguro kanina, tulad na. Basta akasabi kaya yung ano yung pang na sinabi na kaluburan na ako. Kaya tatandaan, kaluburan na ako. Iba, kalago. Itang babae, kaya nagkakilala dito. Ane po, kalago na may ilang. Ay, sabi ko, may kasi kaya ako yun ako. Imagine mo, from 8 na yung day, dapat na-tune ako. May opera ako. Kaya lang, kasi ang puso, ang nangyari, iba, Viva Virgen de los Remedios, viva Santo Cristo del Perdón. Viva Virgen de los Remedios, viva Santo Cristo del Perdón. Masaya ang paniyatan, kaya kaming pagdasal, o kapatid kong pininiyagan, lugot ng Diyos pinastaman, kaya di sa diwan, hingbi pagmisyonan, ganap ketula at sa grasya, lugot ng Diyos kaya katanong sa bala. Viva Virgen de los Remedios, viva Santo Cristo del Perdón. Viva Virgen de los Remedios, viva Santo Cristo del Perdón. Sulo na kaning metoler, naman ikain, ulang sa ikit, wala niya pino, Sulo na kaning metoler, na kaning kain, walang lang sarigin, nagwanan niya pino, metang ketawan, lumurukin, metang kabanalan. O ito ni Diyos, malubos ka sa pareli, alipan mo, patawad mo po, kaya kaming indo, bireni, pakalolo, pakuendo, Santa, Papo Maria, Minunging Grasya, Ingeniong Diyos at Suketa, karingsan at pamaiwan ka, dapat lakwas, kapangnuhan, hingguman, ringkit at atsyan, panalangin mo kayo, tumakang Jesus, arinig singyuman, Santa Maria, Kapatan ni tunay Kristiyano, may karating banal ebanghelyo, linomre mo leksyon konsilyo, tayo payanagin pang retiro, sa hanaping etang pamagalan, lumuping puso tamang isipan, kambulan na ating tanaman, ating pagsulog migat tagal, lukod parang nawat yung sarili mo, eto kakalingan na maus kang Kristo, uling yan sa tata mo, laban kingarap puso, yaligang pananmeke kang sakripisyo, maging tanan ka sa antibong modelo, di pangalalangin, kasanay kandagan, ng lamumit mong kapandamban, umalim ang kabulukan pati sa pagkakubatan, perhelayo yang puryan Diyos sa kayang lelaan, Laudate, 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 Maria, Laudate, Laudate, Laudate,
shoulders. Minsan pa! Palamig ka ang Malaysia. You put your right shoulders in, you put your right Amo po, shoulder niya po. Kaya po Shoulder pala na yan, shoulder. Minsan pa! You put your right shoulders in, you put your right shoulders out, you put your right shoulders in, and shake it all around. Let's do a little dancing and turn around. All it does is praise the Lord. Lula, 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 day. Lula, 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 day. Lula, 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 day. Lula, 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 day. You put your right foot in, you put your right foot out, you put your right foot in, and shake it all around. Let's do a little dancing and turn around. The way that running Lord. Lula, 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 day. Lula, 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 day. Lula, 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 day. Lula, lula, lula. Oh! You put your body in, you put your body out, put your body in, and shake it all around. Let's do a little dance
like, pull it and shake it all around. Let's go a little dancing and turn around. Gawin na iyon. Lula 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 lay, lula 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 lay, hey, lula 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 lay, lula lula lula. You put your body in, you put your body up, put your body in and shake it all around. Let's do a little dancing and turn around. Oh, let us praise the Lord. Lula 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 lay, lula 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 lay, hey, lula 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 lay, lula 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 lay. Sabay na ang tempo ng mga Kristiyano. Sumama ka, Kristiyano ka, sumabay ka, misa pa. Sabay na ang tempo ng mga Kristiyano. Sumama ka, Kristiyano ka, sumabay ka. I-Hallelujah mo! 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 Sumabay ka na. Oh! Sige! Sabay na ang tempo ng mga Kristiyano. Sumama ka, Kristiyano ka, sumabay ka na. Bisan po! Sabay na ang tempo ng mga Kristiyano. Kristiyano ka, sumabay ka, sumayaw ka na. Itatsame, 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 sumabay ka na walabi. Sumay na ang tempo ng mga Kristiyano. Kristiyano ka, sumabay ka, sumayaw ka naman. Yeah! Ibigay mo, body language mo, ibody language mo, ibody language mo, ibody language mo, body language mo, sumabay ka naman. Abante! Abante, abante, atras, atras. Abante, abante, atras, atras. Abante, abante, atras, atras. Itangan, itangan, kumena. Minsan pa! Abante, abante, atras, atras. Abante, abante, atras, atras. Abante, abante, atras, atras. Itangan, itangan, kumena. Hawayan mo! Hawayan, Hawayan, Hawayan mo. Hawayan, Hawayan, Hawayan mo. Hawayan, Hawayan, Hawayan mo. Itangan, itangan, tumera ka, abante. Abante, abante, atras, atras. Abante, abante, atras, atras. Abante, abante, atras, atras. Itangan, itangan, sumerata mo lang. Yeah! Buhay!